ng mga nagbabagang balita. Kaso ng COVID-19 sa Cordillera tumaas. Alert Level 2 posibleng ideklara. Kakulangan ng supply ng tubig sa Baguio pero wisyo sa mga residente. Pagtaas ng kaso ng pagtatae na dulot ng maruruming pagkain sa Cordillera, ikinababahala ng DOH. Karagdagang tulong, bumuhos pa sa mga biktima ng sunog sa Mountain Province. At iba't ibang kumpanya sa Japan, hinikayat na mamuhunan sa gitnang Luzon. Naimbaga malam, Amyanan, Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Matapos ang mga pagdiriwang sa rehiyon Cordillera, tinututukan ngayon ng DOH ang muling pagtaas ng mga kaso ng COVID-19. Alert Level 2, posibleng ideklara. Magbabalita Charles Limon. Pagtitinda ng samut-saring pagkain ang ikinabubuhay ni Aling Rosario. Natigil kasi ito noong kasagsagan ng pandemya. Hindi makalabas. Kaya sa bahay lang yung mga anak ko, nagbibigay-bigay na lang. Pero ngayon nakakalabas na kayo? Nakakalabas. Kahit na na-stroke ako kasi. Bagamat balik normal na, nag-iingat pa rin ito sa banta ng COVID-19. Kumpleto naman akong bakuna. Kumpleto. Anong ginagawa mo na lang para kung minsan, face mask ka pa rin? Face mask, kailangan. Sa pagtatapos ng samut-saring pagdiriwang sa Cordillera ay siyang unti-unti namang pagtaas ng mga kaso ng COVID-19 sa rehiyon. Isa sa mga nakitaan ng pagtaas ang Baguio at Benguet. Due to the festivities, one is the festivities and of course the transitioning of the weather. No? Noong February ang lamig-lamig, tapos by March, so masyadong marami na yung mga ILI cases, yung mga ganun, yung influenza-like. Sa tala ng DOH Cordillera, aabot sa 69 mga aktibong kaso sa rehiyon. 58 kaso dito ay asymptomatic, habang 11 naman ang moderate at critical cases. Sa obserbasyon ng ahensya, 9 na kaso ang naitatala sa rehiyon kada araw ngayong buwan. Nakataas pa rin ang Alert Level 2 sa probinsya ng Benguet at Ifugao dahil sa mababang vaccination rate mula pa noong nakarang taon. Possible din sa cultural belief din po yan. Ang hirap po kasi sa cultural belief nila or sa religion. Dahil dito, pinag-iisipan kung dapat nga bang ibalik ang mandatoryong pagsusuot ng face mask. Hati naman ang opinyon dito ng publiko. Okay lang naman po kasi yung may balik din kung minsan. Bakit? Kasi nga po, siyempre tumataas nga naman yung niya, yung ng COVID na yan. Hindi ka makakapatang pag wala ka face Ayaw din. Pwede rin. Pwede rin. Oo. Bakit sir? Siyempre parang maiwasan yung mga, tulad yung minubo, para hindi ka mahawaan. So mas okay na walang face mask? Oo, mas okay naman. Nasa tao na yun. Kasi kung maniniwala ka sa COVID na to, hindi naman totoo yan eh. Kahit may pagtaas, nananatili pa ring low risk ang buong rehiyon sa banta ng COVID-19. Pero mayroon pa ring posibilidad na iakyat ang rehiyon sa Alert Level 2 kung makitaan pa ng labis na pagtaas ng mga kaso. Kinoconsider kasi natin yung healthcare utilization ng ating city and as well as the daily attack rate. Yun po, to declare for a higher level. Kahapon, kinumpirma na ng DOH na nakapasok sa bansa ang bagong Omicron variant na XBB 1.16.
Sa assessment ng Center for Disease and Control and Prevention ng Estados Unidos, ang nasabing sa variant ay mas mahina kumpara sa XBB 1.5 variant at sa orihinal na Omicron variant. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Isa pa sa tinututukan ng DOH ang banta ng polio, tigdas at tigdas hangin. Magbabalita Lynette Iris Paed. Sa pagpasok ng taon, napansin ng Department of Health ang tumataas na kaso ng rubella o tigdas hangin. Bukod sa banta ng rubella ay ang maaaring pagkakaroon ng outbreak sa tigdas at polio. Kaya si Christine agad nagpa-schedule para mapabakunahan ang anak. Yun kasi po yung sinasabi nila doon sa barangay namin na kailangan talaga na bakunahan ng anti-measles ang mga bata para din po sa protection para sa kanilang kalusugan. Malaki kasi ang epekto nito sa kalusugan ng mga bata. Katunayan, maaari itong magdulot ng seryosong komplikasyon. Bakuna ang nakikita ng DOH na sagot sa pag-iwas nito. Walang gamot po laban sa polio, rubella, tigdas. Bakuna po ang kaming pinaka-epektibong paraan para maiwasan ang outbreak. Kaya naman, isang vaccine supplemental immunization activity ang isasagawa sa darating na Mayo. Target na mabakunahan ang 95% ng eligible population. Again, sabi ko dahil mababa ang immunization coverage natin, nag-i-increase ang measles cases, and then nagkaroon din po ng limited vaccine supply kaya from noong September 2022, WHO nag-recommend sa Pilipinas na kailangan magtagad ng supplemental immunization activities. Mag-iikot sa mga kabahayan ang mga magbabakuna. Maaari rin namang magpunta ang mga residente sa health centers at temporal posts sa mga mall at community centers. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. Iba't ibang tulong naman ang dumagsa para sa mga nasunugan sa Bontoc Mountain Province. Narito ang update sa report ni Jose Robert Inventor. 3 linggo matapos masunog ang ilang establishmento at kabahayan sa Bontoc Mountain Province, dagsa pa rin ang iba't ibang mga tulong para sa mga biktima. Damit, diapers, pagkain, inumin at mga construction materials ang pangunahing ibinigay ng mga pribado at pampublikong grupo. Maging ang mga kabataang ito, binuksan ang laman ng alkansya upang ipamahagi sa mga nasunugan. Nakatanggap na rin ng pinansyal na tulong ang higit 50 building owners at tenants mula kay Senator Bongo. Pinangasawaan ito ng Department of Social Welfare and Development Cordillera. Nakatanggap rin sila ng tig 5,000 pisong food assistance. We continue to pray for all of you, for you to stand up in your bumbugsanya, for healing, for strength. Nauna nang nakatanggap ng tig 10,000 piso ang mga biktima mula kay Senador Amy Marcos. Patuloy pa rin naman ang isinasagawang clearing operation sa Ground Zero sa Barangay Poblasyon. Wala pa rin namang malinaw na dahilan ang nasabing sunog. Binisita naman ng pamahalang panlalawigan ng Pangasinan ang hindi bababa sa 200 mga residente sa bayan ng Dasol. Hatid nila libreng serbisyong medikal. Parte ito ng Consulta Plus program na naglalayong maisulong ang Republic Act No. 11223 o Universal Healthcare Act. Nagsagawa rin ng feeding program, job fair, blood donation at skills training para sa mga residente. Sa lungsod naman ng Dagupan, binigyan ng pamahalang lungsod ng tig 15,000 pisong kapital na panimula sa kanilang negosyo ang 70 benepisyaryo. Kasi ito po, sasabihin ko sa inyo, may interaction mo ang DSWD, tuloy-tuloy. Kaya kailangan maging successful po kayo. Parte ito ng Sustainable Livelihood Program ng DSWD. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Susunod, kakulangan ng supply ng tubig sa Baguio ngayong tag-init, problema ng ilang mga residente. Yan at iba pang mga balita, abangan.
baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok. Lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Masakit ba ang likod, ang kasu-kasuan? Namimitig o masakit ang iyong kalamnan? May rayuma, arthritis o nahihilo? May stiff neck, flatulence o masakit ang ulo? Sa Pauliniment, ginhaway, garantisado. Pauliniment, isang pahig ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan. Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong spray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Ilang residente naman sa Baguio City ang namromroblema dahil sa kakulangan sa supply ng tubig. Narito ang report. Alvin, ilagay mo nga ito. Naabutan naming nagmamadaling magkarga ng tubig sa kanilang mga drum si Nanay Adorasyon kaninang umaga. Pagdating kasi ng alas 12 ng tanghali, nawawalan na sila ng supply ng tubig. Schedule ng tubig namin talaga dito, Tuesday, Thursday at saka Saturday. Ngayon, pagka-schedule, talagang malakas din, pero half day lang. Kung minsan hindi pa nasusunod, pero araw-araw na may tumutulong tubig, pero pag sa hindi schedule talaga, konti lang. Ay kung hindi ako nakakarga ng drum, binantayan yan, ay wala yung nasagat ang tubig namin. Ay doon ako na parang, hindi ko na alam. Ikagaya nung bata ako noon, daming tubig, ngayon wala na. Pero sa bahay nila Mayan, halos 2 buwan nang walang tubig, lalo na't hindi maabot ng bawadi ang kanilang bahay. Wala po kasi ang hirap pag magpaano ka ng water district, hindi kaya nung pataas. Kailangan pag nasa baba ka ng kalsada, yun ang pwede. Pag pataas yung tubig, hindi kaya, opo. Kailangan yung may talagang pump na para abot sa taas, paakyat. Marami pang Naipon na nga ang 1 linggo nilang pinagkainan. Buti na lamang, i-deliver na ang tubig na kanyang in-order mula sa water delivery stations. Ito ang magiging supply nila para sa buong linggo. Kaya delivery na po yung sa amin ngayon. Pero ang hirap din pa rin ang delivery kasi pag mag-order ka, matagal din na dumating. Tapos yun, haba daw ng pila, ganun. Gastos? Gastos po. Mas malaki yung gastos talaga sa delivery. Pag isa-isang araw, makaka-12 trips kami. Pero ngayon, nangalahati. Kasi yung pinagkukunan ng tubig, talagang humina. Kaya ang pinapakiusap namin sa mga kliyente namin, tsaga-tsaga lang. Kasi pag, halimbawa, nagpa-deliver ngayon, hindi mo in-expect na ngayon din or kinabukasan. Depende po kasi yung tubig, yung flow ng tubig sa pinagkukunan namin talagang bumaba na yung level. Kaya ganun, mahirap. Yung mga iba nga, it takes 1 week or more than. Ito ngayon ang problema ng mga residente sa Barangay Quirino Hill, Baguio City. Kaya't kaliwat kanan pa rin ang pagdating ng mga water delivery trucks, masolusyonan lang ito. Bawat delivery, nagkakahalaga ng 900 piso. Sinubukan naming kunin ang pahayag ng Baguio Water District sa rason at solusyon sa mababang supply ng tubig sa lungsod, pero hindi pa sila sumasagot sa aming mga mensahe. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.
Dumarami rin ang kaso ng mga nagtataes sa Cordillera. Ang rason, napapanis na pagkain dulot ng mainit na panahon. Magbabalik sa report, Lynette Iris Paed. Dala ang mga nilutong ulam sa bahay. Napili nila Nanay Erlinda na mananghalian sa Burnham Park. Maingat nila itong inihanda upang hindi agad mapanis. Isagsaganam ti pagkain namo nga kiwar-kiwaran nga dayjay ilutlutom tapno tikas takathan nga kwa sigida nga madadael kin dayjay panagraman ada dayjay makikita kay nga no agraman dan ke di ramanan dan ikabi inayo ikwada nga jay lukluto da dayjay ti mabiit nga pakaalaan iti kwa madadael. Mabilis raw kasi mapanis sa mga ito kapag hindi maayos na hinanda at maaaring magdulot ng iba't ibang sakit. Meron din tayo problema sa ating mga food na kinakain because during the summer mas mabilis mapanis yung ating mga pagkain na prepare sa bahay. So, situated that we prepare are those na hindi siya madaling mapanis or put these kinds of food inside coolers just to prevent it from overheating. Sa datos ng DOH, tumaas ang bilang ng mga naitala nilang kaso ng acute bloody diarrhea. Umabot ito sa 387 o 121% na pagtaas kumpara noong nakaraang taon. Isa sa mga rason sa pagtaas nito ay dahil sa mga marurumi o kaya ay panis na mga pagkain. It's best that you always practice your hand washing before and after putting food into your mouth. Also, you have to always bring your sanitizer if wala kayong tubig na pwedeng pagpahugasan. Isa lamang ito sa mga sakit na binabantayan ngayong tag-init. Lynette Iris Paed para sa Luzon Headlines. So habang naglalakad ka sa Session Road, may nag-snatch ng iyong telepono. Then, after 1 or 2 days, nakita mo na ginagamit ng isang tao ang iyong telepono. Ano ang liability ng taong gumagamit ng ninakaw na cellphone mo? Ito yung liability under Presidential Decree number 1612, otherwise known as the Anti-Fencing Law. Ang sabi ng anti-fencing law, any person who with intent to gain for himself or for another shall buy, receive, possess, etc., keep, acquire, conceal, or dispose of, or shall buy any item derived from theft is to be liable for anti-fencing law. Makikita dito na pag ikaw ay nagbenta o gumamit o nag-receive o nagtago ng isang item na nakaw, pwede kang liable under this anti-fencing law. So ang mga elements nito, unang-una, there must be a crime of robbery or theft. Pangalawa, yung akusado dito, hindi siya yung gumawa ng krimen of theft or robbery, but rather siya yung nag-receive ng item na subject of robbery. Pangatlo, yung akusado should have known or should know na yung item na binibenta niya, yung item na in possession siya, is subject of robbery. Halimbawa, bumili ka ng iPhone 14 phone from a vendor, binili mo ng 1.5. Alam mo naman na ang iPhone 14 ay worth 90,000, 100,000, then you should know that it may have come from an illegal source. And of course, pag binenta mo ito, there is intent to gain. Gusto mong kumita out of the subject of theft and robbery. Pwede mo bang sabihin, hindi ko alam? The answer is no. Hindi mo pwedeng erase na no knowledge or good faith pag ikaw ay na-charge sa anti-fencing law. So, mag-iingat po tayo sa mga binibili natin
na mga items because it may be subject to theft or robbery at ikaw ay liable under the anti-fencing law. Susunod, iba't ibang kumpanya sa Japan hinikayat na mamuhunan sa gitnang Luzon. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk tea ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk tea ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Upang mas mapalakas pa ang ekonomiya sa gitnang Luzon, nagtungo ang ilang opisyal sa Japan para manghikayat ng mga mamumuhunan sa rehiyon. Magbabalita Charles Limon. Sa pangunguna ni Tarlac Governor Susan Yap, nakipagkita ang mga kawani ng Central Luzon Growth Corridor Foundation Incorporated sa mga opisyal ng pamahalaan ng Japan. Ito'y upang hikayatin ang samut-saring kumpanya sa bansa na mamuhunan sa gitnang Luzon. Nakipagkita ang grupo sa miyembro ng International Friendship Exchange Council o FEC ng Japan. Dito, iprinisenta ng grupo ang samut-saring oportunidad na maaring pasukin ng mga Japanese investors sa rehiyon. Idagdag pa rito ang samut-saring mga polisiya at reforma sa buwis ng Pilipinas na makakatulong sa pagtatayo ng mga negosyo. Kasama ni Governor Yap ang mga kinatawan ng probinsya ng Aurora, Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga at Zambales. Maraming trabaho at proyekto para sa pag-unlad ng rehiyon ang tiniyak kung magiging matagumpay ito. Maliban sa Tokyo, bumisita rin ang grupo sa Osaka para sa Japan Association for the World Expo 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.